Ang akala nga ni Blair ay napakasaya ng kanyang kasal, subalit hindi niya inaasahan na magiging hell ang kanyang dream wedding dahil sa gitna ng kanyang kasal ay bigla na lamang iniwan siya ni Jared. Kasi ni Jared na talagang hindi pwede na habang buhay na niyang dadalhin at maging unfair nga dito kay Blair dahil alam niya sa totoo na hindi niya ito mahal kahit na sa tagal ng kanilang pagsasama. Bukod pa doon ay nahuhulog nga siya sa ibang babae, ito ngang si Greta. Maipaliwanag ni Blair ang kanyang nararamdaman, naghahalo-halo na ang kanyang emosyon, galit at awa sa sarili. Hindi niya matatanggap ang desisyon ni Jared kaya naman sinundan pa niya ito at nagsisigaw nga sa daanan habang tinatawag ang pangalan ni Jared. Bukan nga siyang kausapin niya Magnus para pakalmahin, ngunit hindi ito nakikinig sa kanya. Kaya sinabi ni Magnus na mahirap ang sitwasyon kung pinipilit ang lalaki sa isang kasal. Tala ang plano nga ni Greta na sirain ang kasal nitong si Blair ay nagwagi nga sapagkat pumunta nga itong si Jared sa naturang shop kung saan ito nasusunog. Agad siyang niriskyo nito. Hindi alam ni Jared na kasama yun sa kanyang mga plano upang sirain ang naturang kasal niya. Tala, bigla nga dumating itong si Blair na naka-bridal gown pa. Dito'y galit na galit siya sa Greta. Si Greta ang sinisisi niya sa lahat kung bakit daw nagiging hell ang kanyang kasal. Dahil daw nagbago ang isip nitong si Jared nang dahil sa kanya. Kaya kung hindi daw siya natuloy kay kamatayan, siya na daw mismo ang papatay dito. Kaya naman, itinulak na bigla itong si Jared. Kaya natumba ito at kinuha nga niya ito sa wheelchair si Greta nga ang nakasakay doon sa wheelchair dahil hindi pa nga okay ang kanyang kalagayan galing sa sunog. Bigla na lang hinila ni Blair dito at pinagsasampal-sampal nga niya itong si Greta dahil sa kanyang sobrang sama ng loob dito. Ni Greta na hindi niya kasalanan kung ayaw ni Jared na ituloy ang kanyang kasal. Sa susunod daw, kapag nagsabog ng kagandahan ang langit ay huwag daw siyang tutulog-tulog at nang sa ganun masalo lahat ang kagandahan at nang hindi siya mapahiya sa harap ng altar. Sinasaktan itong si Greta dito nga sa pinagagawa ni Blair. Kaya naman lumaban na nga ito sa kanya. Itinulak niya ngayon itong si Blair dahil nahirap na hirap ito dahil naka-bridal gown ito. Kaya madali itong nadapa. Kaya nung madapa na nga siya, ay bila nangang hinila ni Greta sa sobrang inis, hinila niya ang buntot ng kanyang gown at sinadsad sa sahig. Kaya naman kawawang-kawawa itong si Blair. Maya-maya pa nga ay bumawi naman itong si Blair na ayaw talagang magpatalo dito kay Greta. Sa sobrang galit nito ay sinabunutan na naman niya itong si Greta. Mabuti na lamang at dumating na nga itong si Jared at si Eric. Kaya naman naawat din ang dalawa. Ito nga kinausap nga siya ni Jared ng masinsinan na itigil na ang kanyang ginagawa at lalo lang siyang mapapahiya. Ang mabuti pa niyang gawin ay umuwi na. Subalit umiiyak nga itong si Blair dahil hindi niya talaga matanggap na hindi natuloy ang kanyang inaasam na kasal at sinisisi nga niya itong si Greta. Kaya naman sinabi ni Jared na huwag niyang sisihin si Greta dahil talagang desisyon niya na iurong ang kasal sapagkat ayaw niyang maging unfair dito at sana'y tanggapin na lang niya na wala na talagang mangyayaring kasalan. E naman nanlumo si Blair sa kanyang mga narinig dahil matagal niya itong inaantay ngunit ngayon ganito lang ang mangyari. Mapunta lang sa wala.